Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So pag-uusapan natin ngayon guys, itong Amazfit Verge ng Xiaomi. I-share ko lang sa inyo yung naging experience ko sa 1 week kong paggamit nito. At alamin natin kung sulit ba to na maging next smartwatch mo. Okay, so unbox muna natin guys. So sa loob ng box, meron tayong tatlong items na makikita. So syempre, nandiyan yung Amazfit Verge sa ibabaw. Nandiyan din yung kanyang charging cradle. At pangatlo, yung kanyang user manual. Okay, dun muna tayo guys sa ilang specification nitong Amazfit Verge. So meron itong 1.3-inch OLED 43mm display na meron 360 by 360 resolution. At meron siyang 390 mAh na battery. Meron siyang IP68 rating. So water and dust resistant to guys. At compatible siya sa iOS at Android. Okay, so unahin natin guys yung overall look at appearance nitong Amazfit Verge. So kaiba dun sa previous generation na Amazfit Verge guys. Mas mukhang casual to. Lalo na kung ikukumpara natin sa Pace tsaka sa Stratos. Sobrang laki ng difference pagdating sa itsura niya. Meron siyang two-tone color guys. So makikita ninyo yung light gray tsaka gray. At meron siyang orange accent dito sa taas at tsaka dito sa button niya sa gilid. At speaking of button guys, ito yung kanyang home button. So anytime pwede nating i-click yan para ma-activate yung screen. Dito sa ilalim guys, yan, meron siyang heart rate sensor syempre. At mas updated to guys kumpara dun sa past generation. So mas accurate yung heart sensor na to. At makikita rin natin dun sa taas ng heart rate sensor yung kanyang charging pins. At sa bawat gilid guys ng strap, makikita nyo na meron siyang quick release. Ayan o. So ibig sabihin guys, pwede nating palitan yung strap ng Amazfit Verge. Okay, so share ko lang guys yung naging experience ko sa 1 week ko na paggamit nitong Amazfit Verge. So una sa lahat guys, medyo nanibago ako kasi ito yung kauna-unahang smartwatch na nagamit ko na OLED. At ito rin actually guys, yung unang Amazfit na gumamit ng OLED display. Ano ba yung difference niya? Okay, una sa lahat guys, wala na tong trans-reflective screen. So di katulad nung Amazfit Beep, Stratos, tsaka Pace, meron silang trans-reflective screen na na-activate kapag nakaslip yung watch. So, dahil doon, nakakatipid ng battery, hindi mo kailangan i-on palagi yung backlight ng watch. At kahit sa outdoor guys, kitang-kita mo pa rin yung display ng watch dahil doon sa trans-reflective screen. So, ito guys, Amazfit Verge, wala nang ganon. So, dahil OLED siya, meron na lang siya, sa kanya ay always on display. So, katulad na makikita nyo ngayon, ganyan lang guys yung itsura ng kanyang always on display. At actually, mapapalitan lang yung itsura ng always on display niya, depende dun sa watch face na ginagamit mo. At speaking of watch faces guys, so meron siyang 10 pre-installed na watch faces na anytime pwede nyo gamitin, pwede nyo palitan. So, meron siyang analog watch faces, meron din siyang digital watch faces. Okay, balik tayo dun sa screen guys. So dahil siya ay OLED display, mas sharp talaga guys. Sa totoo lang, mas sharp talaga yung information na makikita nyo ngayon dito sa watch face niya kasi nga OLED. Hindi katulad nung ibang Amazfit watch na LCD lang yung ginamit. So medyo minsan pixelated tsaka wash out yung display. Although readable pa rin. Pero yun nga, kumpara dito sa OLED, talagang mas kitang-kita mo at napaka-sharp ng information na nasa watch face. At ang isa pang advantage guys ng OLED display, makikita nyo guys na full circular display na siya guys. Wala na siyang cutout dito sa baba. Okay, pag-usapan natin guys yung battery. So connected pa rin to guys sa screen. So katulad ng sinabi ko kanina, dun sa trans-reflective screen ng Beep, Pace, tsaka Stratos, nakakatipid tayo ng battery guys kasi hindi mo na kailangang i-on yung watch kapag gusto mong makita yung oras o yung watch face. Samantalang dito sa OLED, talagang kailangan mo siyang i-on every time na gusto mong makita yung oras. So talagang mas malakas yung paggamit niya ng battery kumpara dun sa past generations. Although, pwede mong i-off yung always on display nito guys. Actually, by default, naka-off siya. So, mag-on lang siya kapag tineturn mo yung wrist mo. So, sa ganun, nakakatipid din tayo ng battery. So, sa paggamit ko in a week, guys. So, ginamit ko siya out of the box. Hindi ko pa siya charge hanggang ngayon. 1 week na, ginamit ko siya. Nag-start ako ng 68% na battery life niya. At ngayon, tingnan natin kung ilang percent na lang natitira. Ayan, kita nyo guys, 28%
na lang. So 1 week na yan guys. So hindi ko naman siya everyday suot-suot. Pero at least magkaka-idea tayo guys na matipid pa rin siya sa battery. Hindi ko man siya ginagamit everyday pero ilang araw ko na to nagamit ng tuloy-tuloy. At hindi ko pa to ino-off guys mula nung unang araw na ginamit ko siya. So sabi ng Xiaomi, magtatagal to ng at least 5 days depende sa activities tsaka sa paggamit natin ito. Pero yun, lagpas 5 days ko nang ginagamit to guys, or lagpas 5 days na tong naka-on at buhay pa rin. Meron pa rin siyang 28% ng battery. So kung minimal usage lang yung gagawin natin dito guys, makaka 8 days siguro tayo dito or 9 days or even 10 kung talagang napakatipid natin sa paggamit nito. Okay, so IP68 rating siya guys, katulad ng sinabi natin kanina. So water and dust resistant siya. So pwede siyang mabasa accidentally kung naguhugas tayo ng kamay, kung naglilinis tayo somewhere or nagka-car wash, ganyan. Pero hindi pa rin siya guys recommended na isubmerge ng matagal sa ilalim ng tubig. So kung magsuswimming tayo guys, I suggest hubarin nyo muna to, lalong-lalo na kung dagat yan guys. So hindi pa rin siya recommended na ilubog kasama natin kapag nagsuswimming tayo. Okay, next, yung kanyang microphone tsaka speaker guys. Ito yung microphone niya, yan, tsaka yung speaker. Ibig sabihin guys, pwede na itong tumanggap ng calls directly dito sa watch. Hindi ko pa ina-try kaya hindi ko may ipakita sa inyo guys. Pero sabi ng Xiaomi, pwede na natin yung magawa gamit ng watch na to. Okay, doon naman tayo sa software guys. Familiar pa rin siya katulad ng Pace tsaka Stratos. Ganun pa rin guys yung pag-navigate sa watch na to. Ganun pa rin yung UI niya. Ang difference lang talaga guys dahil updated to, hindi lang yung screen, kundi pati yung processor at lahat-lahat. Mas responsive siya. So kung mapapansin niyo, mas mabilis yung performance itong watch kumpara sa past generation ng Amazfit. Okay, doon naman sa fitness side niya guys, konti lang. Kasi hindi naman ako nag-gym, hindi naman ako nagbabike or anything. Pero nung suot-suot ko siya guys, na tapos ang layo nung nilakad ko, nag-switch siya bigla dun sa running mode. Kaya makikita mo dun sa display na Amazfit Verge yung details nung nilakad mo, gaano ka nakatagal naglalakad, ilang steps ka na, pati yung heart rate mo makikita mo. So plus din sa akin yun. Okay, pag-usapan lang natin guys, or gusto ko lang i-share sa inyo yung ilang mga bagay na hindi ko nagustuhan dito sa Amazfit Verge. So una sa lahat guys, yung strap. Okay, kung mapapansin nyo guys, yung strap ng Amazfit Verge ay hindi natutupi pababa. Ayan no, talagang ganyan siya. So, kung gusto mo siyang ilapag, hindi mo siya pwedeng ilapag ng paganito. Yan. Kasi ayan, hindi talaga nabebend yung magkabilang gilid niya. Di katulad nung Pace na ginagamit ko, pwede natin siya ilapag ng flat sa surface. Hindi naman yun sobrang laking issue guys. Pero minsan, nakaka-annoy lang na hindi mo siya mailapag ng nakaharap sa'yo, ganyan. No? Lalo na kung gusto mo na gawing display siya sa harap mo kung hindi mo siya suot-suot. Okay, number 2 guys, yung display. So sabi natin kanina, OLED siya, malinaw, mas crisp, mas smooth yung edges nung information na makikita natin dito sa watch face. Pero guys, sobrang laking fan ako ng trans-reflective screen. Ang laki talaga na matitipid mo guys sa battery. At saka, pagdating sa outdoor guys, kung i-compare natin yung trans-reflective sa always-on display ng Verge, talo talaga yung always-on display. Talagang mas kita pa rin kung trans-reflective display yung gamit ng watch natin. Okay, so sulit pa guys na bilhin si Amazfit Verge. Okay, ang sagot, katulad pa rin ng dati guys, depende. Okay, number 1 guys, kung ikaw yung tao na naghahanap ng smartwatch na sobrang linaw ng screen at walang issue sa'yo kung trans-reflective ba yan o hindi, sulit na to guys kasi napakamahal na mga OLED smartwatch ngayon. Kumpara dito sa Amazfit Verge, sobrang mura lang talaga. Kumpara dun sa mga OLED smartwatches sa market ngayon. Pero kung ikaw naman guys, yung tao na naghahanap ng smartwatch, pero malaking issue sa'yo yung trans-reflective, obviously, hindi ito yung watch na para sa'yo. Go for Stratos or Pace kung yun talaga yung malaking issue sa'yo at gusto mo talaga ng trans-reflective kasi palagi kang nasa labas or outdoor palagi yung activities mo, wag ito guys yung bilin mo. Okay, doon ka sa Stratos tsaka sa Pace kasi mas ma-appreciate mo yung watch mo kung may trans-reflective display dahil palagi kang nasa labas. Okay, number 3 guys, kung hindi ka masyadong nagsusuot ng formal attire, ito yung bilin mo guys. Kasi trinay ko siya isuot while naka-formal attire ako guys. Medyo awkward din dating kasi katulad nung makikita ninyo, pang fitness talaga itsura niya tsaka pang casual attire. So, kung alam niyo yun, nag-office kayo, lagi kayong naka-formal attire, I suggest skip nyo to. Go for Stratos lalo na. Napaka-formal ng itsura ng Stratos. Yun, Stratos kayo or Pace, pwede rin Pace.
Okay, so yun yung unboxing at review ko nitong Amazfit Verge. Sana nakatulong sa inyo to guys. Sana naging malino explanation ko tungkol dito sa smartwatch na to. At kagaya ng sinabi ko kanina sa unboxing, ito ay mabibili natin sa Maricel online store. Nandiyan yung link ng kanilang website sa baba. Nandiyan na rin yung link ng kanilang Lazada, Facebook at kanilang Shopee page. At kagaya ng sinabi ko kanina guys, bukod dito sa Amazfit Verge, pag-uusapan din natin yung giveaway natin. Okay guys, so ito yung ating giveaway ngayon. Ito yung Telesin Multifunctional 3-Way Monopod. Okay, monopod yung ating giveaway ngayon. So eksakto guys, kung malapit na kayong mag-travel, lalo na ngayong summer, kung pupunta kayo sa mga beach, ganyan, mga probinsya, saktong-sakto to pang selfie guys. At hindi lang pang selfie, pwede rin gamitin to sa mga time-lapse at marami pang ibang video activities. Okay, so paano ba mananalo sa giveaway guys? Okay, simple lang guys, katulad pa rin ng dati. Meron ako ipopost sa Facebook page ng Sulit Tech Reviews tungkol sa Amazfit Verge. Kailangan nyo lang yung i-share. Okay, yun yung number 1. Share nyo at make sure na naka-public yung post ninyo para malaman ko na talagang share ninyo. Okay, number 2. Kapag share na ninyo guys, sabihin nyo lang in one sentence kung ano yung nagustuhan ninyo sa Amazfit Verge based dito sa review na ginawa natin. At number 3, gamitin nyo lang guys yung dalawang hashtags na makikita nyo sa description box sa baba. Okay, so yun lang guys yung ating video ngayon. Maraming salamat sa panonood. Para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.